this is your first time to watch my videos, please do click subscribe, click the bell button, and give me a thumbs up if you like this video. So yun nga guys, as promised, I will be showing you our ref tour. Heads up lang guys, yung ref namin ngayon ay hindi exactly katulad nung previous ref. I mean, yung dami ng laman kasi nung time na yun, lockdown, hindi tayo makakalabas. But now, nakakalabas-labas tayo. So simple lang at sakto lang ang laman ng aming ref. So ayun guys, ito na nga yung aming LG Smart Inverter Ref. Ayan siya. Ayan, ito yung freezer niya. So guys, yung freezer niya wala siyang talagang ilaw. Pero okay naman yung lamig niya. So ayan, as you can see, maluwag siya. Wala siyang ice maker, but okay lang sa amin kasi kailangan namin ng maraming space para sa mga frozen na ulam. Tulad niya, natanggal na kasi na dito sa side, kaya blank. Meron lang siyang free ganito. Yan. Ice molder ba tawag dito? So yan. So ba yung airflow niya dito dumadaan. Yan. So dito, ganun din. 2 layers. Diyan yung mga breakfast food. Crispy baguettes. Favorite nila Sofia. CDO, chicken nuggets, and mighty meaty Swift burger, ham, hotdog. So ayan, pwede mo din i-adjust yung ano niya, yung temperature niya dito banda. Ayan. I don't know if nakikita nyo guys. Ayan. Ayan. So, i-move nyo siya to adjust the temperature. Ayan. Naman tayo sa baba. Ito yung pinaka-handle niya to open. So, mag-start tayo dito sa egg slot or container. Ayan. So, this one can fit up to, if I'm not mistaken, 30 eggs. Singit ko na lang dito sa video kung anong itsura niya. May maliliit na egg. 30 yung ma-fit niya. Although, hindi siya na-remove, but it's fine. Medyo maluwag siya. Can fit up to 30 eggs. So, dito nga yung kanilang vitamins. Since pandemic ngayon, dalawa na yung vitamins nila. Isang pang morning at pang evening. So, nakahanap kami ni Papa dyan ng transparent na lalagyan. Since minsan kasi tumutulo siya, nag-leak siya, mahirap linisin tong part ng ref na to. So, kailangan talaga may ganyan. Ito naman ay cheese and butter. Ayan. Nilagay namin sa ganito para hindi siya madumi. So, ayan naman water. So, we choose this kind of container para madali siyang tanggalin. Okay, tapos dito naman yung pull-out niya. If you can notice, dati namin ref may cover. Ngayon, pull-out na lang talaga siya. So, ito yung mga spoons nila, Sofia, straw nila. We prefer to put it here para malinis. Still the same, dito pa rin yung insulin ni Mami. Yan, pen type insulin niya. Nasa ziplock. Just keep it cool there. And then, meron dito isa pang butter. Nagpapadyan yung Anchor na butter kasi ito yung gusto niyang brand. So, put it in a container like this para malinis. Ito naman yung mga candies ng kids. So again guys, hindi ito lagi binibigay sa kanila na maramihan. Konti-konti lang. Ayan. And this end, a bit of chocolates. Ito naman yung mga scooper for their vitamins para madaling painom sa kanila. We keep it here so that it will be clean. So we can push it back like that. Here in the second layer, so you can see mga drinks. So guys, yung mga laman nito ref na to, hindi siya kasing dami nung pandemic. Bali nung peak ng pandemic, mas maraming laman yung ref namin noon kasi hindi talaga nakakalabas. Ngayon since nakakalabas naman, so medyo sakto lang yung laman. So ito yung drink nila, Cloud9. Almost similar sa Chucky, pero ito yung brand na medyo affordable pero marami. Tsaka gusto nila yung designs ng mga lalagyan. So may cow, I think ang yellow na yung robot ang design yan. And of course, favorite natin, Sofia, Dutch Mill Strawberry. Ayan pa yung isa pang sobrang Cloud9. And of course, Yakult. Tira na lang yan doon sa unang batch na nabili. And dahil wala kami makitang Yakult sa nearby grocery, Delight yung binili ni Papa John. Ayan. Ayan.
We keep in this kind of containers para madaling tanggalin at hindi madumihan directly yung ref. So ayun guys, ito naman tayo sa third layer. Third layer, puro water tulad nito. So pag tinanggal yung isa dito, iusog to, ilalagay itong isa. Tapos doon ilalagay sa dulo yung pinakaluma. So this one, medyo magulo tingnan. Ayan yung mga leftover food, biscuits, dyan nakalagay dito para maayos. So this one naman is mine. Yan yung mga drinks ko. Alaska yogurt drink. Favorite ko, blueberry. And also, meron ako dito ang Nutri-Boost pa din. Yan. And also, Gatorade. I always keep Gatorade kasi minsan sumasakit yung tiyan ko. Okay, fourth layer. Other meds ng kids na nakalagay. Yan, random na yan. Next is yung mga, ito yung mga alam na natin, ketchup, mga ibang condiments na nakukuha natin sa fast food. Ito naman, palaman, star margarine at chocolate, favorite ni Sofia. Excess sugar, cheese, powder, Alaska milk, palaman, tapos soup na ready to cook. Yan. Tapos, this lot is for the leftovers. Mga leftovers na nalagay sa ganito, microwavable or yung parang katulad nitong sa taas, ganyan, nilalagay dito para maayos siya tingnan. Kung sobra naman leftovers dito, pwede ito tanggalin, dito ilagay yung iba. Last lot is the vegetable slot. So here, yun yung mga vegetables. So again, para mas maging organized siya, nilagay naman ni Papa dyan ng ganito, mga transparent na containers para hindi siya sabog-sabog. Dito yung mga ganyan, sibuyas, bawang, ito lang yung mga iba pang gulay. So yun. That's what's inside our ref. So as you can see, simple lang siya, hindi masyado madami kasi nakakalabas-labas naman tayo to go to the groceries and supermarkets. So that's it guys, I hope you like this video. Again, please click subscribe or tap the bell button to be notified on the new vlogs that I'm doing like this, and also give me a thumbs up if you like my videos. You can also subscribe to my social media accounts on the description box below. Again, please follow the protocols, take care, take tons of vitamins, and wear your mask and face shields. Again, my name is Zoe. Thank you. Have a great day. Goodbye.